Gusto mo ba ng mahaba, makapal at less hairfall na buhok? Try this onion oil natural remedy for hair growth. Dito nga po, kumuha lamang ako ng bottle o yung ganito po yung itsura niya. Ito nga po yung sa mga deodorant bottle style, wag niyong itapon. Marami itong pwedeng paggamitan, paglalagyan, lalo na sa aking gagawin, talagang ginagamit-gamit ko na rin ito. Ito po siya. Pagkatapos, dito nga po kukuha ako ng sibuyas. Ang sibuyas, magandang magbigay palago, magandang pagtubo, lalo na kung ikaw ay nakakaranas ng pagkalagas ng buhok, makakatulong ang dala ng sibuyas. Dito nga po, si sibuyas, kinat ko lamang ito ng maliliit, ilagay doon mismo sa may bottle. Ayan. Isang pirasong sibuyas kahit maliit, pwedeng-pwede na rin po dahil lalabas na ang katas nito. Maganda ang dala ng sibuyas lalo sa ating buhok. Tumutulong bawasan ng pagkalagas at nag-aalis din talaga ng ayaw natin, makati sa ulo, balakubak at magandang paglago lalo sa hibla ng buhok. Ilagay lamang ito dahan-dahan ang sibuyas doon sa may ating paglalagyan o yung pinaka-bottle. Ayan. Kaya kung may mga ganito po kayong bottle, huwag niyo pong itapon. Pagkatapos, kukuha po ako ng olive oil. Dito nga po, maglalagay lang ako ng 1 teaspoon lang ng olive oil. Dahan-dahan natin ibuhos o ilagay. Kasama na rin ang coconut oil. Ang coconut oil, gamit na rin natin to. 1 teaspoon lamang din po ang aking nilagay. Sa paglagay nito, dahan-dahan lamang po para hindi basta matatapon. Bukod pa dyan, ang dala ng castor oil. Ang castor oil, magdadrop lamang ako dito. Ayan. At heto nga po ay matagal-tagal natin magagamit. Magbibigay magandang paglago lalo sa buhok, maiiwasan ang pagkalagas. Madalas yan din talaga ang ayaw natin, kahit ako, experience ko rin talaga yan. May iwasan nito yung pagkaroon ng pangangati, dandruff sa ating ulo. At heto nga po, talagang pangunahing din talagang ginagamit para sa buhok natin, isang natural na magbibigay magandang paglago lalo sa hibla ng ating buhok. Kilala din itong magbigay lago para sa buhok natin ang dala ng sibuyas, tumutulong maiwasan ang pagka-hairfall o yung pagkalagas ng ating buhok. Ang sibuyas, maganda rin talaga ang benepisyo para sa buhok natin, antimicrobial na rin to, nagbibigay ng linis, lalo na sa mga scalp natin at nag-aalis ng hindi natin gusto yung pagkaroon ng dandruff, pangangati, o kahit ano pa. Bukod pa dyan, tumutulong siyang magbigay lago, maiiwasan ang pagkalagas ng ating buhok. At sa mga kombinasyon na ating mga ginamit, maganda rin talaga ang mga kombinasyon na ating mga pinagsama-sama. Ang castor oil, kadalasan gamit itong magbigay lago sa buhok, maiiwasan ang balakubak, maiiwasan ang pagkalagas ng buhok, at kilala rin talaga itong magbigay lago, at may iwasan ng hairfall at magandang pagtubo para sa buhok natin. Napakaganda rin talaga ang mga sangkap na ating mga ginamit, nagbibigay makapal, lalo na nagbibigay itong natural kintab para sa buhok natin. Gamitin lamang ito bago po tayo maligo. At dahan-dahan natin tong ilagay sa parting buhok at i-massage lamang ito. Pagkalagay po sa pinaka-anit, i-scrub mo ito dahan-dahan. Ayan. At i-massage po yung buhok nyo. 15 to 10 minutes. Hayaan mo siya. Pagkatapos po, banlawan, sabay mo sa pagligo mo. Mapapansin mo yung effect niya. Sobrang smooth. Isang natural conditioner na rin ito sa buhok natin na binabalik sa lambot, sigla, at pagkaroon ng makapal na buhok. Nagbibigay din siya ng natural kintab, lalo na yung effect din talaga ng mga pinagsama-sama natin. Ito'y pangunahin din talaga, lalo na yung benefits na dala para sa buhok natin. At heto nga po ang natural hair care na makakatulong magbigay grow,
at napakaganda ng effect. Ito'y po'y magsisilbing grow oil natin. Ito'y napakatipid, napakaganda rin talaga ang dala nito. Follow, subscribe for more tips.